Search Variety Network. And welcome back to another off-day vlog. I am here, guys. I'm finding my best friend here. Ta-da! Who's that girl waiting in the corner? Why so dark? Hi. What did you buy? Wako kawantan You ka. bought Coke. What's that? I buy for you. Oh, okay. Thank you so much. Bye. And these are our food. This is the curry that I cooked last night, yesterday. Sige na, buwan na. Ako videohan. Ito man na. Daghana yun. Bakit may malamig? Alam ko kung ano po. Why do you know? What's that? Nafe-feel ko kung ano yun. Nafe-feel mo? Nafe-feel mo or you saw it in the Facebook? Wala. Really? Kamu kita ato. Anong naikot sa right sa kabot? Okay, bakit man to? She bought Coke for us to drink. Doon na lang sa baba. Wala na siya. Oh, here. Oh, it's another one. Thank you. He gave me another one selfie stick. Kasi nagreklamo siya doon sa dati, no? Yeah, May the gift. nagamanap na ano? The gift, di na dyan siya magamit eh. May complaint? Ano I man? never complain. I just say, Ano man? mahulog ang cellphone tapos Kaya naguna-huna ko nga. Ayun, natanggal ang ano. Hadlok ko itong isang one. Okay, Nahulog dyan kayo sa may kani kay mubo lang. Ay, dito lang sa Ano ba? bagong upit. Bagong alot ni siya ha. New hair. Ayan. Kakain na kami Sabi kasi guys, gutom na. super hungry na ang mga... Gutom na ang mga daw. It's rainy day here in Singapore. See? The rain. Ang puto pwede sa atin sa atin. Lahi mo ba siya? Oo, ani-ani siya. The rain is so heavy. Yeah, it's raining. It's quite dark. Cannot see. Dala mo? Dala mo? Wala. Kay wala man ka nagingon nga naad ihay. Hindi man to magamit gihapon. Try lang sa upuan kung pwede siya ato. There is a vending machine here, guys. If you want to buy drinks, Ito ka ng pizza kay Nani, oh. Kasi there pwede is a sa- vending machine Ano and yung lang. a lot of decks, tables, and concrete chairs here, which you can stand by here or eat something. Kain na tayo. Nani, itong nasi. Packets. Join us eat, guys. Kakain muna kami. Bye-bye na. Kuya Usan. Hindi na, magaya ko kamantika. Dali, ito kayo nahurot. 3 months. Minsan man ako yung anong naamay paana. Guwapa lagi ka karon. Nisamot. Nisamot siya ka guwapa, guys. Kaya bagong gupit. Pwede maulaw. Pwede maulaw. Pilay bayad sa gupit. 12. Wow, grabe. 12, 400 pesos. Gupit lang. Sapa. That's how expensive here in Singapore, guys. It's only cutting hair is $12. Padiha sa Sintara. Asa? Pilipinas. Oh, sa Pinas. Pila ra man na? 50 sa 60. Here, guys, is 10 times more expensive. 8 to 10 times.
Brato na gani ng 12, no? Ako, dere. Oo. Kaya naman ta dere. Pero diha o na barato man siguro nang diha sa MRT. Murag wala ka po $10. Na may uban nga tag $6 lang. Na, sa tutukan, magkakailat na po. This is the ice cream that I made, guys. Sintensyahan na namin to ngayon. Dire, ilabay. Dire na ilabay. Sige na, kauna na kay kuan ka ng Ulat na i-rate nimo out of 10. Ug pilay grado. Out of 10, 100. Out of 10, 100. Out of 10. Pilay grado sa chicken curry. 101. Grabe ha, no? Ganyan ako paggutom, guys. Kung mag-rate, wala nang kuanan. 101% daw. Naguna-una pa naman akong palit og ice cream. May nalang dito ako niya palit. Moingon gani ang tako niya saka daghan ko gikuri-kuri nakalimot ko ingon nga ayaw pagpalit og ice cream. Nagani na feel na ko nga na kay pa ice cream dere. Di ba ana ako kuan kanang maghimo ko Abi wala may fruit cocktail. Macaroni yung himuon. oh macaroni nya wala may pangsagol gani. Nya, Lami ang Oreo, guys. lami. Bungawa. Pagkahuman sa halang, wala na punta sa gamit. Oh tambal man na sa halang kay tamis man. Lami ba? Lami ang Oreo, tiyo. Ako katila ha, hulat sa ha. Ah wala ba katilaw? Wala to i-focus. Lami. Lami. Lami siya, guys. Gusto niyo. Lami siya kaayo. Nakalimutan niyo mo yung mga. Kalimtan jud. Kalimtan imong uyab. Kalimtan ako akong uyab nga wala dire. Ugo ako kabulog-hain. Basig tuwa na kuan na sumakabilang bahay na. Ay. Wa pa gani. Kasi makabaling bahay na dayon. Unsa na lang yung kag naa. Mo na. Ay na lang jud panguyab. Guys. Kaon pud ko eh. Ang sa tawag ani kana nag-commune ano sa tawag ani na. Kain tayo Bautismo. guys. Ice cream. Dito man Yung ginawa kong binabautismo. ice cream. Oh. Sa beach kato nga part sa south na to siya take nindot jud kay ang beach. Dito ta na halos beach. Unsa nga bit sa ano, dapit sa Dumaguete? Dili ambot sa to siya nga ko ano basta sa south na siya sa south na to siya nga part. Mm. Pero jud daghana og foreigner. Kay nindot jud siya ang beach. Kumukundat lagi gyud ka na jud kay makabit dito siguro gyud. Daghan ba yung falls ang Cebu? Lami manuroy no? Oh, na ay falls. Daghan. Si Bisayang Hilaw, daghan kay puro falls ang iyang gina-upload. Si Bisayang Hilaw bitaw nga vlogger ka kakuan naga-follow ka ana. Puro na ang mga beach sa Cebu kuan. Ang upload niya. Mga falls. Duhol man akong gusto. Agtotalin. Kanusaan. Hon. Kanusa. Wala tayo problema po yan dito. Narito akong uyuan. Pinawa ba ako iyan sa pool te? Doon pa dyan dito ilayam-yam nga katong nakadaog sa PBB. Ay, oh. Na inabangga man to. Inabangga man ako uyuan. Masyakit ako ang sa akong hair. Was. Hi guys, please subscribe and hit the button. Bye-bye. See you next Thank time. you. Bye-bye. Bye-bye. Sunod na po. Till next time. She went home already, guys, because the employer requested her to go home early. So after this one, I'm gonna go home also.
Hello guys, welcome back to my channel. Gabing-gabi na guys. But I'm still here walking papunta ng Western Union. Ganyan kami mga OFW guys, kahit gabi na tatakbo pa rin sa Western para makadala ng pera. Hindi kasi namin matiis yung mga pamilya namin pag may problema, may kailangan. So kailangan na wag mo nang hintayin yung bukas. Kaya kahit gabi na, nandito ako naglalakad sa daan. Naglakad lang ako guys, hindi ako sumakay. Galing doon sa bahay namin. So yan.